Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Ilang local leaders sa Central Luzon itinutulak ang Isko-Sara tandem para sa eleksyon 2022. 7 barangay officials sa Santo Tomas inireklamo dahil sa partisan politics. Comelec, walang nakikitang problema dito. Pamilya ng nasawing seaman sa Brazil, di raw kumbinsido na nagpatiwakal ang kanilang kaanak. At kontribusyon ng kababaihan sa lipunan, tunay na di mapapantayan. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Paunawa po sa lahat ng tagapanood. Ang susunod na balita ay may maselang topic gaya po ng suicide at iba pang karahasan. Hindi raw naniniwala ang pamilya ng nasawing Kapampangan seaman na si Raymond Anicieta Suva na ito ay nagpatiwakal. Hinala ng mga naulila, pinahirapan ng kanilang kaanak na nakikipagsapalaran lamang sa karagatan ng Brazil upang buhayin ng kanyang pamilya. Hiling nila sa pamahalaan at tulungan silang magkaroon ng autopsy upang matukoy ang tunay na dahilan ng pagkasawi ni Suva. May exclusive report si Felix Barrios. Humihingi ngayon ng tulong sa pamahalaan si Mang Teodorico Suva ng Arayat, Pampanga upang maimbestigahan ang pagkamatay ng kanyang anak na si Raymond Anicieta Suva, isang seaman. Nasawi si Suva habang naglalayag ang kanyang sinasakyang barkong MV Bolero sa Brazil. Kwento ni Mang Teodorico, December 31 nang makausap ni Raymond ang kanyang mag-ina at dito nabanggit niya ang kanyang nalalapit na pag-uwi sa Pilipinas. Tumawag po sa kanyang asawa at saka yung 1 year and 4 months po sa kanyang anak. Masaya po yung kanyang sinasabi. Sabi, uwi na po ng January 5. Pinalita ng anak ko, nakapag-gayo na siya, kumpleto na, uwi ng itong buwan ng January 5. Ngunit isang masamang balita ang sumalubong sa kanila noong ika-4 ng Enero nitong taon. Tumating po yung mga kumpare ko, binalita sa bahay ko na namatay po yung anak ko. Sabi, nag-suicide. Batay sa death certificate ni Raymond, pagpapatiwakal umano ang naging sanhi ng kanyang pagkasawi. Ngunit hindi umano kumbinsido dito ang kanyang mga kaanak. Yung pag-abroad po niya, ang pinaka-main goal niya is matulungan yung mga magulang niya, mapaaral niya yung mga kapatid niya. Kaya wala akong nakikitang dahilan para sukuan niya yung buhay. Dahil marami na po silang napagdaanan. May mga indikasyon din umano na hindi tumutugma sa sinasabing dahilan ng kanyang pagkamatay. Hindi po ako naniniwala na ang anak ko ay nag-suicide. Kasi yung leg niya malinis po sa retrato niya. Dapat may sugat po at saka nangingitim. Kaya lang po, wala pong ano ng tali, yung kanyang leg. Ang mga sugat niya po, yung may sinaksak ng yung ice pick. At saka po dito, may mga butas sa likod, saka yung mga tuhod niya, yung mga kuko niya po, mga durug-durug na. At saka marami pong sugat, saksak, saka yung batok niya po, may tama rin. At saka yung tagiliran, mga hita, may mga butas, saka yung mga kamay niya po. Ang ikinasasama pa ng loob ng mga kaanak ni Raymond, maliban sa mga kawani ng airport ay wala umanong kahit anong ahensya ng gobyerno tumulong sa kanila sa pagtanggap ng kanyang mga labi sa Clark International Airport. Wala rin umanong documentation na nanggaling sa mismong barko na sinasakyan ni Raymond maliban sa kanyang passport at seaman's book. Ang agency niya po, wala pong report na binibigay po ng autopsy sa amin. Captain report, wala po siyang binigay. At saka po yung police report sa Brazil, wala po silang binibigay sa amin. Sinubukan din umano ng pamilya na kontakin ng employment agency ni Raymond. Ngunit wala umano silang konkretong sagot na nakuha sa kanilang mga katanungan. Kasi po yung agency niya, sa simula pa lang po, January 3, nung namatay siya, lagi po kami tumatawag doon ang sinasabi nila, under investigation ng lahat ng pangyayari.
So supposed to be po, nakarating na siya dito sa Pilipinas ngayong March 7, more than 2 months. Dapat kasama na yung mga dokumento na nagpapatunay na siya ay nagpakamatay. Wala po kaming na-receive kahit ano. Wala po. Dapat sana bago dumating ang bangkay, lahat kami na pamilya ng aming pinsan, pinatawag kami, in-explain lahat ng kinalabasan ng mga investigasyon, lahat ng autopsy nangyari doon sa Brazil. Wala po. Wala kaming natanggap. Maging yung mga gamit po niya, yung mga maleta, cellphone, laptop, wala po kaming na-receive. Hindi po namin alam kung sino ang nag-receive ng mga yon. Sinubukan rin ng CLTV News Team na hingi ng statement ng Pacific Ocean Manning Incorporated, ang pinapasukang employment agency ng nasawi. Subalit hanggang hindi nila natatanggap ang mga autopsy documents at ibang dokumento mula sa Brazil, hindi muna raw sila makakapagbigay ng official statement. Nananawagan naman ang pamilya at humihiling ng karagdagang autopsiya sa mga labi ng kanilang kaanak upang mabigyang linaw ang misteryo ng kanyang pagkamatay. Tulungan niyo po ako, mahal na Pangulo. Yun lang po. Gusto ko pong magkaroon ng justice, yung justisya po. At saka ma-autopsy, tulungan niyo po ako, mahal na Pangulo, para lumabas po yung talagang tunay na nangyari sa anak ko. Sa aming gobernador po, kay Deris Pineda po, at saka kay nanay po, sa kanyang nanay, dating gobernador po, si Nanay Pineda po, humihingi po ako ng tulong sa inyo para mabigyan ng justisya po yung anak ko at saka autopsy. Felix Barrios, CLTV News. Pinagpapaliwanag ngayon ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang 7 barangay officials sa Santo Tomas, Pampanga dahil umano sa paggamit ng kanilang pwesto sa pangampanya ng isang political aspirant. Ayon naman sa COMELEC, walang problema rito dahil ang mga inireklamo ay pawang mga elected official. Narito po ang report. Pitong barangay officials ngayon sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga ang nahaharap ngayon sa reklamong abuse of authority sa Department of the Interior and Local Government o DILG. Sila ay sina Poblacion Barangay Captain Joel Laison, Santo Niño Barangay Captain Bernardo Silvestre, Santo Rosario Barangay Captain Karen Pineda, San Bartolome Barangay Captain Ramil Pangilinan, Moras de la Paz Barangay Captain Nesty Calma, San Matias Barangay Captain Nelson Manalese at SK Chairwoman Hershey Sambo. Sa pagharap sa news team ni Poblacion Barangay Captain Joel Laison, sinabi nitong nagugat ang problema, makaraang mag-imprenta sila ng mga tarpaulin na may mukha ng local aspirant sa Santo Tomas at gubernatorial aspirant sa Pampanga. Makikita rin dito ang kanilang pangalan at ang katagang "We Love and Support". As in, nakalagay doon na wala namang kaming nilagay na vote. Ang nakalagay doon, love and support sa mga kandidato natin. Alam ni Cap Laison na hindi pa nagsisimula ang campaign period, kaya kung tutuusin umano ay hindi ito pangangampanya, bagkus pasasalamat lamang umano sa ipinagkaloob na proyekto sa kanilang barangay. Dahil sa mga proyektong ibinigay nila, from health to infra, social service, ang dami. One way na pasalamatan mang sila sa isang kapirasong tarpaulin na wala namang gastos ang barangay. Ang gumastos, sarili namin bulsa. Ang mga inirereklamong barangay official ay hindi tinangging kapanalig ni mayoral aspirant at dating Mayor John Sambo. Ayon kay Sambo, hindi malayong isang uri ito ng pananakot sa kanyang mga supporter ang naturang reklamo. Opo, kasi sa totoo lang ho, nakakalungkot nga po eh. Nakakalungkot na ngayon pa lang kinakasuhan na yung ating mga barangay officials ng ganitong klaseng kaso. Natural lang po na siyempre yung ating mga kapitan, first time na mangyayari ho yan sa bayan namin. First time na yung mga kapitan pagdating ng halalan, makakatanggap sila ng sulat mula sa isang sangay ng ating gobyerno na partisan politics.
Itinanggi naman ni re-electionist Mayor Gloria Ninang Ronquillo na galing sa mga supporter niya ang nagreklamo sa mga barangay officials. Hindi ko nga alam yun eh. Okay naman sa komunikasyon namin. Wala kaming pinagkakagalitan ng mga kapitan. Okay naman. Basta nagtatrabaho lang ako. Pero ako personality yung ganong klase. Hindi rin umano naniniwala si Ronquillo na mainit ang politika sa kanyang bayan, lalo na't hindi sa kanyang baluarte ang pag-uusapan. Hindi naman ho. Ako pa napakababad ko. Hindi ko alam. Baka yung kabila. Sila siguro. Pero kahit naman ipagtas nyo, wala namang mga abusive na action kung ginagawa dito sa aking bayan, Santo Tomas. Samantala, sa panig ni Atty. Elmo Duque, Assistant Regional Director ng Commission on Election Region 3, ang mga elected official gaya ng barangay kapitan, kagawad at SK chairman ay hindi appointive position. Kaya sakaling may suportahan silang kandidato, ay wala umanong nalalabag na batas sa pangangampanya. Hindi naman sila appointive officials. Pag appointive yan, iba yan. Kahit si Mayor, pwede siyang endorso, tumulong sa kampanya ng isang kwan kasi elected mga yan eh. Ayon sa Omnibus Election Code, mariing ipinagbabawal ang paggamit ng resources ng barangay sa pangangampanya ng isang kandidato. Bawal din lumahok sa kampanya at maging partisa ng mga nasa appointed position gaya ng barangay secretary hanggang barangay tanod. Pero yung barangay tanod, yung barangay secretary na appointive ang karakter, hindi pwede yan. Agad namin kinuha ang panig ni DILG Undersecretary for Barangay Affairs Martin Dino sa paglilinaw ng COMELEC na ito. Kung yan ang paliwanag nila, di so be it. Kasi siyempre sila yung magpaparusa. Pero doon sa ano nila, except barangay, hindi ko malaman dyan sa COMELEC na yan, pwede bang mangampanya ang barangay? Siyempre dapat tao, hindi ba? Sino yung tao ng barangay? Ngayon, kung sinasabi ng COMELEC na gano'n, so be it. Batas nila yan. Sila yung gumawa ng Omnibus Election Code. Samantala, nasa higit 80 reklamo na umano ng pagiging partisa ng mga barangay official ang naidulog sa tanggapan ni Dino. Tingin ni Undersecretary, ang kalakaran ay hindi naman umano talaga kikilos ang barangay tanod at ilang opisyal kung walang kumpas ni Kapitan. Kaya ito'y nakakaapekto na rin sa halalan. Sino ngayon yung sinasabi nilang bawal mangampanya? Yung mga yung mga personnel, mga tanod, mga mga barangay health worker, hindi ko na maintindihan yung mga yan. Basta sa akin, kung sinabi nila na exempted ang barangay official dahil elected, bahala sila sa buhay nila. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Pagtataas presyo ng pangunahing bilihin, asahan na raw kasunod ng oil price hike ayon sa PSA. At business leader nananawagan sa gobyerno na suspendihin ang income tax sa oil products. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangunang balita ngayong araw.
Pabalik ang CLTV. At sa iba pang mga nauunang balita, paalala po sa publiko, asahan na raw ang pagtataas ng presyo ng mga pangunahing bilihin kasunod ng big-time oil price hike na itinatupad ngayong araw ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA. Batay po sa datos ng ahensya, nasa 3% ang average inflation rate sa bansa simula nang pumasok ang taong 2022. May ulat si Paulo G. Santos. Napilitan na magtinda ng kakanin sa harapan ng kanyang bahay si Nanay Jean Talon ng siyudad San Fernando, Pampanga. Puhunan ng single burner na gas stove at ang homemade na bola-bola ang pakay ni Nanay. Tulungan ng kanyang mister sa paghahanap buhay. Dahil ang 420 pesos na araw ang sweldo ni mister, hindi na raw kasya para sa kanila. Ano po, siyempre sa pagkain lang po. Sa isang araw, di ba, sabi natin 420. Ay yung pagkain pa lang po, yung bigas, yung mga bilihin po, mahal talaga. Para makatipid, iisang kaldero na lamang umano ang sinasaing ni Nanay Jean na pagsasaluhan nilang 3 pamilya sa kanilang bahay. Bukod sa pagkain, dinadaing niya ang gastusin sa utility bills gaya ng kuryente. Sa kuryente namin, ang taas din po. Tapos yung tubig, mataas. Magkano po ang kuryente natin? Yung kuryente po kasi namin, 3 po kasi kami naghahati. Nasa 4,000. 4,000? Tapos yung Tubig namin, 1,300. 1,300? Opo. Magkano po yung sahod ni Mister kung nasa minimum siya? 420 lang po. Sumasalamin ang daing ni Nanay Jean sa 3% average inflation rate simula sa buwan ng Enero ngayong taon ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA. Ang inflation rate ay ang bilis o bagal ng pagtaas ng presyo ng mga produkto. Ayon sa Philippine Statistics Authority, 33.9% share ng inflation ay galing sa tumaas na singil ng utilities gaya ng kuryente, tubig at maging ang renta sa bahay. Ang pangunahing nag-ambag sa overall inflation nitong Pebrero 2022 ay ang housing, water, electricity, gas and other fuels na may inflation na 4.8% at 33.9% share sa pangkalatang inflation. Mula sa 12.6% sumipa sa 13.5% ang inflation rate sa kuryente. Major contributor din sa pangkalatang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin ay ang transportasyon dahil sa pagsipa naman ng presyo ng produktong petrolyo. Ang pangalawang commodity group na may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation ay ang transport na may 8.8% inflation at 26.3% share. Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng transport ay ang mga sumusunod. Gasoline na may 32.1% inflation, diesel na may 46.4% inflation, at other passenger transport by road tulad ng tricycle na naitala naman sa Central Visayas ang pinakamataas na inflation rate outside Metro Manila. Sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao naman ay naitala ang pinakamabagal na inflation sa bansa. Kasama naman ang Central Luzon sa 7 rehiyon sa bansa na may inflation rate na umabot sa 3%. Bigas, mais at harina ang nagpa-accelerate umano sa inflation sa mga rehiyon na nasa labas ng National Capital Region. 1.8% sa bigas, 32.1% sa mais at 2.9% na antas ng inflation rate sa tinapay. Paulo G. Santos, CLTV News. Dapat mabuksan sa Kongreso kung papaano nakaapekto sa supply at presyo ng produktong petrolyo sa bansa ang gulo sa Ukraine at Russia. Ito po ang panawagan ni Rene Romero, Board of Director ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated, kasunod ng pinakamalaking oil price hike ngayong taon. Narito ang report.
Naging kapansin-pansin sa iba't ibang gasolinahan ang mahabang pila ng mga sasakyan nitong gabi ng March 7, ilang oras bago ipatupad ang big-time price increase sa mga produktong petrolyo. Higit 5 piso ang itinaas ng presyo ng 1 litro ng diesel habang higit 3 piso naman para sa kada litro ng gasolina. Kwento ni RJ, isang pump attendant sa isang kilalang gasolinahan. Hindi na raw sila bumitaw sa kanilang karelyebo dahil sa biglang dagsa ng mga customer na nagpa-full tank. May na pa po, kapasok namin sir, halos wala na po kami break sir. Tuloy-tuloy lang po. O baka umapaw yun, matik lang ba? Pero lahat full tank. Oo, kung halos full tank po yung pinapano nila sir. Ito nga po yung namin, duty namin nagpatulong lang sila Nagpatulong lang sila. Kasi marami. Opo. Sa kabila ng sunod-sunod na price increase, tiniyak naman ng Department of Energy o DOE sa isinasagawang congressional inquiry na walang kakulangan ng supply sa produktong petrolyo sa bansa. Patay sa inventory ng DOE, sasapat pa hanggang sa susunod na buwan ang kanilang supply ng kurudo. Paliwanag pa ng kagawaran na limitahan ang supply ng langis sa global market bunsod ng pananakop ng Russia sa Ukraine na siyang nagresulta sa price increase. Hindi naman daw kontento sa pagpapaliwanag na ito si dating Pampanga Chambers of Commerce and Industries Incorporated o PAMCHAM President Rene Romero. Si Romero ay kasalukuyang miyembro ng Board of Directors at kinatawan ng pribadong sektor sa Regional Development Council. Git ng business leader, kailangan pa rin umanong maging malinaw ang pagpapaliwanag ng DOE at ng mga big-time oil player sa publiko kaugnay ng fuel adjustment sa nakalipas na linggo. Kami tinatanong din namin ano kaya ang reason why tumataas ang presyo ng langis sa atin dito? Is it because of the invasion of Russia sa Ukraine o may nagsasamantala? Ayon kay Romero, kaisa sila sa mga nananawagan na suspindihin muna ang excise tax at value-added tax o VAT sa fuel products. I think this is the time that the government will help the public. No? Yung excise tax at saka yung VAT, kung pwede sana suspended muna habang kasi yung impact niya baka hindi natin kayang saluhin Dagdag pa ng business leader, ramdam ng taga Central Luzon ang 3% average inflation rate na naitala ng Philippine Statistics Authority o PSA. Patuloy daw ang pagtaas ng cost of production bunsod ng price increase sa produktong petrolyo. Samantala, sa inilabas na pahayag ng Department of Finance, sinabi ni Undersecretary Gil Beltran, Chief Economist ng DOF, na detrimental di umano sa economic recovery ng bansa ang fuel tax suspension. 0.7% ng gross domestic product o GDP ng bansa ang maaring maapektuhan o katumbas ito ng 147.1 billion pesos na revenue ng gobyerno. Ang mga higher income household lamang umano ang makikinabang sa pagsuspinde ng Republic Act 10963 o ang Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Law sa langis. Kaya rekomendasyon ng economic managers ng Pangulo ay ang pagkakaroon ng targeted na pamimigay ng ayuda sa mga qualified beneficiaries kasabay ng pagsipa ng produktong petrolyo. Mula sa dating 2.5 billion pesos na fuel subsidy, inakyat na ng gobyerno sa 5 billion pesos ang ayuda sa mga transport sector at mga nasa agrikultura upang makaalalay sa hindi mapigilang presyo ng oil products. Paolo G. Santos, CLTV News. Opisyal na na-turn over ni Atty. Vilma Aisma ang pamunuan ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA kay dating Olongapo City Mayor Roland Paulino Sr. Kabilang umano sa mga tututukan ng bagong pinuno ng SBMA ay ang beautification ng Freeport at ang pagpapasigla ng sports tourism. Narito po ang detalye.
Ipinasa na ni Atty. Wilma Aesma ang flag ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA kay dating Olongapo City Mayor Roland Paulino Sr. nitong Lunes, hudyat ng formal turnover ng posisyon bilang chairman at administrador ng nasabing Freeport. Si Paulino, tulad ni Aesma, ay nagsilbi ring volunteer ng SBMA sa panahon ng transisyon nito mula sa pagiging United States Naval Base. Sa kanyang acceptance speech bilang bagong chairman at administrator, sinabi ni Paulino na prioridad niya ang pagpapaganda ng Subic Bay Freeport ngayong maraming lugar na sa bansa ang isinailalim sa Alert Level 1. Partikular na binanggit nito ang kanyang intensyon na gawing greener ang lugar sa pamamagitan ng pagtatanim ng bulaklak sa mga tourist spots. Bukod dito, nais din daw niyang pagtuunan ng pansin ng sports tourism scene dahil kaaya-aya raw ang Freeport na maging sports mecca ng bansa habang ginagawa itong investor-friendly. Dahil sa COVID-19 pandemic, may mga kumpanya ang nagsara, ngunit umaasa raw si Paulino na sa pagluluwag ng restrictions, mas maraming locators at investors na ang muling magkaka-interes sa Subic Bay Freeport Zone. Kasabay ng ceremonial turnover, hiniling din ni Paulino ang tulong ng mga empleyado upang may sa katuparan ang kanyang trabaho bilang chairman. Dagdag pa niya, hindi raw niya ito kakayanin at kailangan ng tulong ng mga negosyante, locators, directors at stakeholders. Sa bahagi naman ni Aesma, sinabi nitong naniniwala siyang kakayanin ni Paulino ang tungkulin. Ngunit sa pagtutulungan ng lahat, mas marami raw ang magagawa. Dagdag niya, ang tagumpay ng bagong chairman ay tagumpay din ng bawat empleyado ng SBMA. March 1 ay talaga ni Pangulong Rodrigo Duterte sa posisyon si Paulino at nanumpa sa Malacanang. 6 na taon ang kanyang appointment. Bagong ceremonial turnover, makailang beses na ring nag-ikot si Paulino sa Subic, kabilang narito ang inspeksyon sa SBMA Olongapo Bridge kamakailan. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Ilang local leaders sa Central Luzon, itinutulak ang Isko Sara Tandem para sa eleksyon 2022. Kontribusyon ng kababaihan sa lipunan, tunay na di mapapantayan. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV. Nagbabalik po ang CLTV News. Ginugunita ngayong March 8 ang International Women's Day, isang selebrasyon ng tagumpay sa pakikibaka ng mga kababaihan sa buong mundo. Mahigit 100 taon nang lumipas mula po nang una itong idaos, may pagbabago naman daw pero mabagal pa rin ang pag-usad kung ang pag-uusapan ay ang pagkakapantay o gender equality. Ayon po yan sa grupong Kaisa Ka. Upang higit po nating talakayin ang sitwasyon ng mga kababaihan, makakasama po natin ngayon sa ating programa si Atty. Virgie Suarez, ang chairperson ng Pagkakaisa ng Kababaihan para sa Kalayaan o Kaisa Ka. Attorney, magandang gabi po sa inyo. Happy International Women's Day po sa ating lahat. Yes, magandang gabi din sa iyo, Jennifer, at magandang gabi sa lahat ng nanonood at nakikinig dito sa atin sa CLTV. Happy International Women's Day sa lahat. Iyan, maraming salamat po, Attorney, sa inyong panahon. No? Alam po namin na napaka-busy ninyo, lalo na ngayong araw na ito sa dami ng mga activities na ginagawa ng Kaisa Ka. Anyway, tulad po ng nabanggit ko, mahigit 100 taon na, no? Buhat po ng makibaka mga kababaihan. At ngayon, 111th anniversary, no? To be exact. Ano na po ba ang inabot ng women's rights movement? Pag-usapan po natin dito sa Pilipinas, lalo na po sa gitnang zona, Attorney. Oo, malaki na rin, malaki at malayo na rin ang iniusad natin, no? 100 years back or kahit na 50 years back, no? Kaugnay ng pag-nag-usapan natin ay gender equality. Pero wala pa rin doon. Malayo-layo pa rin doon sa ginugusto natin na gender equality, no? At yung kitang-kita natin dito sa administrasyon na ito, yung bang yung babae, kinakailangan mo talagang makipag-git-gitan. Yung talagang igigiit mo ang sarili mo, no? Kasi pag hindi, lagi kang mamaliitin, lagi kang isa sa isang tabi.
Yung mga issues parang mga maliliit na bagay kung tingnan. Kaya kailangan mo laging igiit ang sarili mo, igiit lagi ang karapatan mo. Minsan mawawalan ka na ng lugar. Kaya pag ganoon kinakailangan mo gumawa ng sarili mong pwesto para lang para pansinin ka at maparating mo ang mga issues na pangkababaihan. Ganoon ang nangyayari. At yan malino na ipakita dito sa administrasyon na ito dahil doon sa araw-araw, every day is a raging day. Araw-araw nakikibaka ang babae sa matinding diskriminasyon, sa matinding kawalan ng respeto, sa pambabastos. Kitang-kita natin yun. Kaya kapag ang pinag-usapan gender equality, medyo malayo pa. Pero I must say, malayo na rin talaga ang narating. Marami na rin talaga tayo mga batas na naipasa. Kaugnay ng para sa mga kababaihan. Nagbibigay protection sa mga kabataan at kababaihan. Totoo po ba na ngayong panahon ng pandemya, sinasabi ko na ang mga kababaihan, sila talaga yung nakaranas or may bit-bit nito pong dagok ng epekto ng pandemya. Base po sa obserbasyon ng kaisa-ka, ito po ba ang sitwasyon ng mga kababaihan ngayong panahon ng pandemya, Attorney? Oo, talagang babae ang sumapo ng pinakamatinding dagok nitong pandemya. Kasi ang mga kababaihan natin nandoon na nga sa para-paraang. Marami tayong kababaihan nandoon sa para-paraang trabaho. Of course, marami nasa formal employment pero ito yung karamihan nasa mga sa mga economic zone kung saan mabababa naman ang mga sweldo. Of course, marami ring mga babae nandoon sa mga BPOs, na talagang pag tiningnan natin, hindi healthy yung ganong environment. Siyempre, gumagawa ng maraming paraan ang mga BPOs company para maging healthy somehow yung environment. Kasi yung graveyard shift, hindi na agad talaga healthy yung ganoon. Dito sa pandemya, talagang yung mga gumagawa ng para-paraang trabaho, sila pa talaga yung mawawalan talaga ng trabaho. Kaya ang tinding dagot, limitado yung pagkilos. Restricted. Kapag limitado ang pagkilos talaga ng babae, di saan ka makukulong? Makukulong ka sa bahay. Kung saan talaga, kahit na ang loob ng bahay ay hindi safe para sa mga kababaihan. Doon ang babae na nasisigawan, nadadagukan, nasasampal, naaapi, namumura, nasasamantala. Pareho ang bata at babae. Kaya kahit sa loob ng bahay ay hindi safe. Nung dati-dati parang nakakalabas ang babae sa matagal na panahon na lockdown, bago mag-lockdown nakakalabas ang babae. Nagiging siya nagiging kahit paano nakakaranas ng kayaan, ng paglaya dahil hindi siya nakukulong doon sa maliit na espasyo ng bahay. Kasi pag nakukulong tayo, kumikitid din, lumiliit din ang ating oportunidad, kumikitid din, ang lumiliit din ang espasyo ng pag-unlad natin. Kaya talagang babae ang dumanas ng matinding dagok nitong COVID-19. Alright. Pagdating po sa hanap buhay, posisyon sa gobyerno, nasaan na po ba ang mga kababaihan dito? Oo, marami na rin naman mga babae ang nasa mga mahahalagang posisyon sa gobyerno. In fact, lumitaw nga nitong pandemic, kung gaano kahalaga ang mga papel ng mga babae, lalo na sa pagdating sa mga mga health workers. 70%. 70% of the health workers worldwide ay mga kababaihan. Kaya talagang ang sumalba dito sa atin, ang nag-alaga sa atin, ang nagsumalba sa buhay natin itong panahon ng pandemya ay mga kababaihan. Ang malayo pa, yung ganong pagkilala. Kinakailangan pa bang magkaroon ng COVID para makita ang kahalagahan na ginagampanan ng ating mga kababaihang health workers?
'Di ba? Sana hindi gano'n. Sana hindi kailangan magkaroon ng krisis para makita ang kahalagahan ng kababaihan. Malaki rin siyang dagok kasi ang babae ay bukod sa pinoproblema ang araw-araw na kakainat at gumagawa ng paraan sunod makukulong siya. Babae rin naman talaga yung naiiwan para mag-alaga. Diba? Aalagaan niya na yung sarili niya, aalagaan niya yung anak niya, aalagaan niya ibang miyembro ng pamilya na magkakasakit. In fact, pag babae ka, walang positive, walang negative or positive, basta may sakit, positive man yan o negative, naiiwan sa babae yung responsibilidad ng pag-aalaga. Kaya din, may COVID o wala, di lalo na nitong COVID-19. Positive yung mga inaalagaan mo, pero walang magagawa ang isang babae na nasa bahay, kundi alagaan at harapin ang lahat ng yun. Alright. Ngayon pong nalalapit na ang panahon ng halalan, attorney, ano po ba ang mga programang pangkababaihan na dapat pong tutukan ng susunod na leader at dapat ding marinig or asahan ng ating mga mamamayan, ng mga botante mula po sa mga pinagpipilian nilang leader? Alam mo, ang kaisa ka ay kasama ng Alter Paul Women, ay kami talagang pinipili at tinitingnan namin yung kandidato talaga na magsusulong ng agenda ng kababaihan. Siyempre, pag ganoon, unang-una, babae rin talaga yung pinipili natin dahil lalo na yung alam niya kung ano yung pakiramdam ng isang babae, alam niya kung ano yung pakiramdam ng isang nanay, alam niya kung ano ang pakiramdam ng isang babae na nakapwesto sa isang mahalagang posisyon at pinipilit pabagsakin. Ibig sabihin, buo ang kanyang karanasan doon sa ganung pandama sa kung ano ang kailangan ng babae. Kaya mahalaga yun. Sinusulong ng kaisa ka yung isang, lalo na dahil sa COVID, dito na expose gaano kahina ang ating sistemang pangkalusugan. Kasi ang sistemang pangkalusugan, kasama ang patubig, di ba? Sabihin, kasama yun. Ang pagdating sa mga urban poor communities, halos problema ng malaki ang tubig. Kaya pag problema ka sa tubig, malaking problema na sa kalusugan. Kaya sabihin, namin sa kaisa ka, sinusulong namin yung isang komprehensibo na sistemang pangkalusugan, siyentipiko at nakabatay sa aktwal na pangangailangan mula sa karanasan ng mga kababaihan sa ibaba. Dapat sana gano'n yung sistemang pangkalusugan natin. Yung makikita dito na nakita dito ang lahat ng kakulangan ng mga hospitals, diba? Doon pa lang mga nagbi-build ng mga hospitals, nagdadagdag ng mga beds at ng mga doctors and nurses. Sinusulong din ng kaisa ka bilang agenda nito yung edukasyon. Yung edukasyon na siyentipiko, edukasyon na makabayan, edukasyon na nakabatay sa kung ano ang pangangailangan ng ating bansa. Because our present educational system alienates us from our community, alienates us from our country. Kailangan natin yung klase ng edukasyon na magtatama dun sa mga maling kaisipan at sa babae. Yun lang di ba? Kailangan itama yung yung second class na pagtingin sa babae, yung malinang pagtingin sa babae. Tanging sa edukasyon dapat integrated sa educational system yung pagtatama sa sa maling kultura. Kaya mahalaga yun, lalo na rin yung klase ng edukasyon na tutugon sa pangangailangan ng ating bansa, sa pangangailangan ng trabaho ng mamamayan. Hindi yung klase ng edukasyon na kung ano yung kailangan ng dayuhan, yun yung pinipilit nating ipakuha sa ating mga estudyante para itulak papalabas ng bansa. Itulak din siyempre ng kaisa ka yung sana magkaroon ng divorce law. Dahil naniniwala tayo napakaraming babae ang nasa hindi magandang sitwasyon, nasa isang abusadong relasyon, pero hirap na makawala dahil sa matinding kahirapan at hirap na din na makaalis
dahil nga ang pagsasampa sa korte, it's a long, tedious, and expensive process. Kung may divorce law, marami tayong babaeng maisasalba at maiaalis sa isang abusadong relasyon. Alright, bilang panghuli na lamang po, attorney, ano po ang mensahe po ninyo sa mga kababaihan? Gaano po kahalaga ang active participation ng mga kababaihan, lalo na po ngayong paparating na halalan? Nako, sa ating mga babae, kalahati tayo ng kalangitan. We are half the sky. Kaya ang paglaya natin ay mangangahulugan ng paglaya ng lipunan, ng paglaya ng ating bansa. Angkinin natin yung laban sa darating na eleksyon, sa darating na botohan ngayong Mayo. Yung laban na ito, ipanalo natin ito para sa isang kulay rosas na kinabukasan para sa ating lahat. Right, maraming salamat po sa inyong panahon, and again, Happy International Women's Day po sa inyo at sa lahat ng mga kababaihan. Maraming salamat po, Atty. Maraming salamat din. Mga karehiyon, Atty. Virgie Suarez, third person po ng Kaisaka. Samantala sa ibang balita, Tambalang Manila Mayor Isko Moreno at Davao City Mayor Inday Sara Duterte ang itinutulak ngayon ng mga nagpapakilalang supporters ng Pangulong Rodrigo Duterte sa Central Luzon. Wala man nagtutulak sa kanila na partido politika sa switching ng 4 na key player ng Aksyon Demokratiko at ng Unity Team. At ang report. Nagtipon-tipon nitong umaga ng March 8 ang mga nagpapakilalang supporter ni Presidential Candidate Manila Mayor Isko Moreno at ni Vice Presidential Candidate Davao City Mayor Sara Duterte sa isang resort dito sa Bacolor, Pampanga. Mula sa naka-imprint ng tarpaulin at t-shirt na ipinamamahagi sa mga dumarating na di umano'y tagapanalig ng magkabilang kampo. Makikita na sila'y nagtutulak sa tambalang Isko Sara na tinawag nilang isang Pilipinas. Ayon sa kanila, parehong may napatunayan na sa kanilang lungsod ang dalawang alkalde. Yun lang po yung kagustuhan namin dahil kay Yorme nakita namin yung galing, tapang, malasakit, pagmamahal at katapatan sa layunin niya sa kanyang nasasakupan. Hindi naman nila ikinaila na si dating Department of Agrarian Reform Jan Castriciones na tumatakbong senador sa ilalim ng ticket ni Mayor Isko ang nagbudyok sa kanila na buuin ng grupo. Naunawa naman ho natin na sa kada pagtitipon may organizer. Kayo ho ba hinila nitong ruling party na PDP laban para ho kayo magtungo din ho dito? Wala po. Yes, isa po doon si Senator Jan, si Secretary Jan Castriciones. Siya po ang namin, parang time na yon na nabigo kami, naglaho lahat ang pangarap namin para sa aming mahal na Inday Sara. Hindi naman umano makakaapekto ito sa partido politikal ni Yorme o ng Aksyong Demokratiko ang switching ng panawagan ng mga supporter. Ito ang naging paglilinaw ni Pampanga Board Member Atty. Jun Canlas. Hindi mo ba makakaapekto naman sa relasyon ho ng partido political na aksyon, bilis-kilos sa Aksyon Demokratiko? Hindi naman, sige, at the end of the day, alam mo, kami may mga partido kami, sa bandang huli talaga ang mamamayan kasi, sila talagang may karapatang pumili. Kinumpirma ni BM Canlas na sa March 9, 2022 ay magkakaroon ng malaking pagkilos sa kick-off ng Isko Sara Tandem sa National Capital Region. Bilang local leader, gaya ng postura ni Yorme, bukas daw si Canlas sa posibilidad na suportahan ng ruling party na PDP laban QC faction ang kanilang pambatong Pangulo. Hindi ito ang unang pagkakataon na umalingaw-ngaw ang tandem ng Isko Sara. Matatandang Isko Sara rin ang naging panawagan ng ilang leader at residente sa Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao. Panawagan ng ilang representante ng BARM ang Isko Sara. Samantala, sa naging panayam ng CLTV News kay Doc Willie Ong na Vice Presidential Candidate ni Yorme, wala umano siyang masamang tinapay sa partido. Hindi ako naninira, okay lang sa akin. Na-meet ko si Mayor Inday before, okay naman siya, mabait siya sa akin.
Kung ayaw niya magpa-interview, okay lang po sa akin. Basta ako, gagawin ko to. I will not say bad things. Yun ang ano nila, kagustuhan nila. Ito naman yung kagustuhan ko. Wala pong problema doon. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Sa lagnib joint military exercise ng US at Pilipinas, sinimula na sa Fort Magsaysay. Manatili nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News. Formal nang sinimulan ang joint military exercises sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos na ininiraos sa Fort Magsaysay, Nueva Ecija. Layon daw nitong palakasin ang pwersa ng dalawang nasyon kasabay ng pabagubagong sitwasyon sa Indo-Pacific region. Narito po ang report. Formal nang sinumula ng taunang military exercise sa pagitan ng United States Army Pacific at Philippine Army. Ang 20 araw ng military exercise sa binansagang Salaknib ay ginanap sa Fort Magsaysay, Nueva Ecija. Ang salitang Salaknib na ibig sabihin ay panangga sa Tagalog ay layuning pagandahin at palawigin ang kahandaan sa depensa ng persang Pilipino at Amerikano sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng kanilang mga pinagsamang pamamaraan. Ayon kay US Army Pacific Deputy Chief Major General Matthew McFarlane, na nagsilbing panauhing pandangan sa opening ceremony ng Salaknib noong 5 ng Marso, ang Salaknib ang nagpapakita ng matagal na pagiging magkatuwang ng Philippine Army at US Army Pacific. Ngayong taong 2022, nakatutok ang Salaknib sa pagpapaunlad ng kakayahan ng 1st Brigade Combat Team, ang pangunahing rapid deployment unit ng Philippine Army. Iba't ibang unit sa parehong pwersa ang magkasamang sasabak sa training exercise na ito. Kabilang dito mga infantry units, engineering, artillery armor at special forces. Kasama rin dito ang iba't ibang community outreach events. Ang Salaknib ay nagpapakita rin daw ng pagpapahalaga ng bansang Amerika na gampanan ng kanilang mga alliance obligations para sa bukas at malayang Indo-Pacific region. Pinasalamatan naman ni Philippine Army Chief Lieutenant General Romeo Bronner Jr. ang mga nagplano at naniguro na hindi magkakaaberyang Salaknib exercise sa kabila ng pandemya. Ayon kay Bronner, ang mga combined training exercises sa pagitan ng mga Pilipino at Amerika ay magbibigay ng mas epektibong kapasidad sa pakikitungo sa napakabilis na pagpapalit-palit ng sitwasyon sa seguridad ng Indo-Pacific region. Kasama si Felix Barrios, JN De Jesus, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Florida. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang low pressure area po na binabantayan natin ay natagpuan na po dito sa masalayong 100 kilometers dyan po sa may silangan, timog silangan ng Davao City, Davao del Sur. At bumalik na po yung hanging amihan na ngayon po ay nakaka-apekto na dito sa Northern Luzon at sa ibang parte pa ng Luzon. Samantala po ang Visayas, Mindanao at ang probinsya ng Sorsogon, Albay, Masbate, Romblon at Palawan ay magiging maulap po ang papawiri na may inaasahan po ng mga pag-ulan o kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, dulot po ito ng LPA. Samantala po ang Cagayan Valley, magiging maulap po ang papawiri na may inaasahan po mga light rains o mga mahihinang pag-ulan. Ito po ay dulot naman ng northeast monsoon o hanging amihan. Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng Luzon, bahagyahan ng Sangkuminsan ay magiging maulap ang papawirin. Meron lamang po tayong inaasahan mga isolated light rains at ito po ay dulot na rin ng hanging amihan. Sa ngayon po, ito lamang po yung ating mga weather system na binabantayan at nagbibigay po ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng ating bansa. Pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga.